Wala, sila ba yung ligo ito kung pwede ang bata? Sabi niya, katlag na. Ba't tinatay? Mama, ka? Kasi di kaya ano tayo, kitang boy tayo. Ako ba? Nagawa pang sa isip na po. Naputol so, dapat downtown baga, si Ando, dapat maglipot ang kada birthday. Matter man na record? Hindi ko yan masanang yung August 3. Ang birthday ko na August 3. Ano, bulan naman yan? Ano na mo yan? Nagano na ba? September? Oo. Ekuan, ay yan. Dapat kasi ako mag-report. Taon-taon. Ano ba ini? Pwede pa. Siguro adik. Pag ini. So, number 10 is. Oo, siyempre. Ekuan pa yung sarap kasi sarap niya. Ito, wow. Kasi estudyado. Kasi
yung masarap yung narami pa. Ma-apply ko din online. Diba? Puro mga hirap pag puro kuwan na rin. Kaya dito na. Sa barangay, dito ka nakapalit ko rin. Grabe na. Yan din na. Kasi Utang na sa jeep ko. Sakay na sa kami sa jeep sa barangay. nag-ahit. Oo, kabalo kami. Naaso ulit mo na yun. Ay, Galing ko sa'yo. Mga damit ba?
Hey!
Bye. Ay, naman, talaga. Ay, naman, mo.
Ah, mati sila. Ay, nag-isa lang para mag-trigger. Yes, ng ano mo? Bigla mo? Make mistake pa ano mo ba? Mga ang ay bayan, sa sasyan, bayan, isang babayaran. Ayos. Ano pag-take mo? Ano pag-take Go! Kasi ano, kung nagaman?
baby. Ano naman pala? Ha? Ano naman? Ha? Loro. Huwag ka ba dyan? Wala. Patay naman ko. Balik ka na rin ba ng loro? Hindi na lang sila. Ay, huwag ka na mag- Kahit ka ng bilog mo. Wala. Make it go Hello. Kaya naglabo. Wala na di ako. Ha? Ito ba ka? Kaya naglabo niya. Balikan ko. Ay, naman din. Pero palitan mo na dyan. Ah, sige.
grade. Kaya bata grade. Ito naman.
Na ilan mo na food mga ito. Panalo lang. Ayun mo.
Ayun na. Ano ito? Ito ko mo sa email. Kaya pinuha pa rin. Ang hayop ko. Uy! Walang hayop. Uy! Hayop ko. Uy! Ah! Uy! Ang hayop ko. Magulat ko ako. Parang
Dagan kasi yan. Patalubos.
Ya Allah. Sabi ko, hindi pa ako nag-iisip. Already, especially, bukas na po ito, ano ito, yung ito, ito, yung what are you now?
So, mataas yung
Tuloy ko nung talagang mahal. Okay. Ano?
Domingo daw? Hindi na Domingo? Masih bakal begitu. Nggak ada dia. Oke, ayo. Gitu ya. Butang hay.
Ay, puta. Matanda ako nakakalog ko dumaan. Nakakalog dumaan. Meron talaga mga nakakalog. Puro kami kabal lang ako. Nakakalog ka na dumaan. Bali, kararo lang.
bilis na tayo. Wala mo din kami na dito. Basta ano yan, basta sa bilis, puro kamaraan. Kaya wala yung wala sa gobyerno, mga ba? Mga sa ganyan. Basta puro mga tao, paglagan. Kalau mo, Kung mahalaw ko man, grabe, ano ko yan. Ang mga sige, talaga politika ko, magayon. Yan, ito na, ito kalo. Oli na? Kaya oli na? Mata. Ang sabi na, tawa. Nagulong sa dama. Sabi ko, sa dama na ang tao. Hindi masakit.
Ay, puto putas na. Saan? Ikaw puto. Ay, sige, sige. Ay, puto. Ay, pobre na. Pobre na. Pero na nagkalikot pa. Nagkalikot pa sa parang. Out ka na? Oh, sawa. Ite, balikan ko lang sa nalulot eh. Lalasin ko naman ito. Nasend mo na? Ite. Sa, Yan sa Facebook. ano, pangalan? John Barbacena? Ite. Ano ba yun? Punta ka na lang. Back to back. Sarap sa'yo. Pero,
Para iya pakanong tinggo daw terang Kaya yung napaprita, kanya muna sa imo. Yung pagpasa na. Pangarap ay nalikaw mo. Kaya mag-alipag ko ng kasasanit dito sa imo ko ang yan. Hindi, gano'n isa kita kayo. Ay, isa, dito. Ay, Tama ka na? Yan, no? Oo. yun na yan. Ano ka mga kulay? Okay. Kaya mo na. Oo. Todo, mo na. Oh, tawag. Ay, kaya sa baba daw. Ang hype na sa lista. Hoy, ano pa ang unang sira? Sulit.
Dua. At saka ano yung video? Ano ko ang kunang susira? Ha? Baka ko nang susira? Darang ko na dyan? Utang ina. Yeah.
kita ko kaya. Hindi na, kaya na ito. Mabaya tao sa kita mo. Gimana po ka na gusto kaya kung hard. Again, kaya kan Pwede mo gumagamit sa ibo mo. Ha? Pwede mo gamit sa ibo. Ibo. Di ba okay? O ba?
Kuan. Kami kilit na bukan. Medyo ay ate siya yan. Yung kakampi no. Yung kadukot. Ikilig ka lang sa kuya ay pwede. O na ko'y ka sa manahit. Ang ikilig sa kuya so ay bueno. Pwede. Maka sa stage na.
Ha? Kasi ako bumalik pa yan. Kala ko ka. Lupa ba ito? Sabi ko, talaga ako. Sa mata. Hindi na lang. Kada? 75, bro? Yan ha? Kuya, ito. Sa taas ako. Wala no? Wala no? Agad, nalakan kayo na. Sanay na sa bahay. Hindi ko ayos na ha. Ito yun. Mas malala sa'yo. Lalala sa mga ha? Mga abno. Nasuwaki.
hayop ka. Yun o. Salit ko pa ikaw ka mo. Sabi Ay, mahal. Anong nangyari? Foto. Patay. Dali na lang. Dali. Dali ako mga. Perfect. Yun na. Kira ka, basta. Yun na ini. Pinagad mo. Ay, ano yun ito? Sabak. Magtubak ini. Tera. Sabak. Ini sila digelar, kalau mana boleh terjadi. Thank you.
Kaya lang doon. Bakit parang kaya bawa? Yung tuloy, yung sa doon. Potro. Sige, ano sa'yo mo? Sige, sige. Yun. Wala akong ikito na. Ha? Ikito na mo lang. Kaya yung low post dito. Ayan. Ayan. Uy. Uy. Bakit sa kaso? Sabi ko ba wala. Ay, wala na yun. Di ba yung sarado? Wala ka. Kaya nada. Uy, puta. Putang hayop. Padyan mo. Wala si JC. Umasa. Bang delikat na kaya eh. Extend kaya ka na ito. Buti ba? Sige.
Buwang hayop ah. Tapos, okay na lang. Ha? Dali mo. Iba na ito. Tapos yung cellphone ko. Dadala ko. Uy, puta ko yun ah. Sabay sila dito. Nakakalit ko kung ganun. Hindi raw. Batal, hindi pa pwede na ito. Love lang. So, batal, bumba. Bumbong ko tayo dyan. Alanganin nyo, ito kong bumba ko. Chronic sa mid. Putang nila yung gusto mo. Hindi eh. Uy!
Puno talaga. Ano ba yung hype na nito? Ano sa kalaban ng hayop? Kung pa dyan. Ha? Yun na sila. Ganda lang akong paano. Nagkataroon ng hayop. What's ano? Titig? Ito man ang hayop ng kapatalang bago. Ano ginamit mong papel? Ito mga ang duwa na nakapito na. Hindi, maganda lang ang mag-ano. Di ba yung lumayo ng hayop? Mga ano, kasi yung bago lang. Ano yung naman maganda? Ito man ang hayop. Pasadit pala ito. Ito pasadit, hindi po ito trend. Ito pasadit. Madaya ang ba na ining ganyan, ining WP sa pigagamit mo. Dati dahil mo ibayad lang. Hindi pisusingin ng tao. Puta, nasatgan pa ako na yun. Lagi, hindi ko siguro. Lagi mo pa ba ang kumpanya na naroon. Hindi, mapitin. Paggamit mo, piliburin ka mo. Dati libre iya. Dahil may bayad na ano ka na dahil plan ka magamit sa credit card. Ma-endor ka sa tarong bulan, tarong tao. May mobile lang. Ito na yun. Sabi na. Ako. Diyan ako tayo. Day mo. Dog na kita po minana. Kaya ako sila. Magpunta ba sa kung ano ba pag nagaganda na. Kapag ka nagaganda. Kasi po gano'n. Inanam. Hindi na ba? Sabi mo rin na magaling. Magpapalit. Pili mo. 120.
Ang galit ang siya ko on. Tol, naubos sa duwa ka na mo. Utang hayo. Oo, sa pudo. Ano yung kaya mo? Kaya na. Tapos, utang na hayo. Ano kayo po? Utang na. Utang na. Kaya na ito. Patag.
dito. Babala hanggang napagkalaman. Gusto sa ego. Oh. Sabi no? Sabi. Putang ina mo. Ginagawa ba nga? Uy, puta mo. Tower mo. Uli yung tower. Dito sa taas. May sniper. So, second, kaya ako second. Utang ina ko kung second ka lang. Utang nga yun. Hindi pa dito. Sabi ko naman. Teka lang.
lang ako. Sige. Ano ako? Wala pa. No. Hindi ka ba may pila? Hindi. Wala po ako doon. Lord. Ang naligawan ko, pwede ko din. Panahulog ko nga. Kapag yung mga ito. Ako yung pag- Hindi pa ano. Meron. Aliyaw. Oh. Meron pa ano nila. Oh. Diba, gano'n ako kasi gawin. Basta, gano'n. Gano'n po sa bahay. Pati kayo. Hello, Victor. So, yung
Sige lang. Hoy. Wala! Wala ka. Huwag yan. Huwag ka. Ito. Tira duble na pre ano. Duble mo. Hindi pa ay duble na pre mo ano mo. Ay sumuno po. Ay ligo. Ang badal ka na udo. Udo. Malayo ako to. Hindi ko ay. Ay na. Ikan mga ito. Ikon man garo na. Ito kuya ina. Ikin pala. Ikan mo. Ay ano. Ano? Pilipin. Ang live pala ano. Hi. Ano ba ito ay ko? Kita ba sa buhay? Buhay? Lalagyan mo ng bago. Bilang, bahkan yang kecewa aja, oh itu, banyak enak. Bikin subscribe. Boleh ya, Pak?
Putang hayop, mga ano kung ito na. Ay, seryo na. Okay. Okay, lalaro na kami ka Ayaw na mati. Ito pa yung hayop, no? Tulog na po. Buwan yun. Hayop yung hayop. Pambagkulod na ng hayop. Ano sa tawa? Hayop. What pintawan ko? Think of it. Wala mo. Kaya ako nag-wala. Paano? Ay, yan. Nag-quit? Bibi, may 20 ka dyan? Dua. Hayop ka. Ayos ka. Dira? O, sige. Ano mo? Hayop tayo. Ginala na wala. Pati kaya tingnan mo ito. Wala tayo. Hindi ka pa kung lawak. Nagigindi ay. Wala. Wala. Ipit na lang. Ayan. Ayan. Mabalak dito. Ayun. Ano? Ito lang. Sige. Ilang dito. Nagpunto ba tayo? Mamit ka na. Ano ko? Pwede yung ito. Pala. So, pala. Ano itong BI?
Sino? Nag-ano mo yung sinasinal ako? Yan. May ano dyan, sinunod ko ba? Yan tayo na sinakala ko. Yan. Ano? Uy! Ay, kadali yun. Pugok kaya? Pugok. Daya. Pugok. Ay! Ay, pugok. Get out of here, bro. Uy, katawa. Ang hayop. Di ko nahiling. So, ayun mo. Yun o, di ba? Yun. Ibura. So, naiitis ka naman. Ayan. Oh, yeah. Patay! Patay ko yun. Patay? Patay lagi? Bumburat mo. Meron. May sigaw ka na. Ah. Kaya mamakal ka na. Pwede, yun yung kanta. Uy, tubak. Ang bilis niya. Ayos na bilis ito. Pati nung ika, iye. Yung tubak ng ito. Ayan, magawa. Ayun, ito naman. Steady gibat. Sinaw. Ako. Ay, tigagalan mo.
ito. Oh, nakapag mo yung Nakalikas na po inyo. Ito. Ano sarap? Olive oil man ang. Mana, olive oil. Mana. Oo, ano ba? Olive oil man. Thank you. Ito kami sa bisi. Oy! Oy! Ano ba ito? Tanggol ko sila. Buka na. Pakistan. Opo. Hindi ako nang naman sa tayo. Ano ito? Ito. Ha? Ito pa naman. Wishing ko ng bola. Ito ay arang ko siya dito yung para ako dito dito. Yung lagi. Sige, dalawa sa isa. Yan ka na. Yung sa pinakasasto. Nakatuloy. Galing kasi. Yung papiling tayo. Double A. Ibig, makahiga na lamang. Inay! kulangan eh. Magkano na nga na eh? Kulangan eh. Kulang. Yung nililito niya. Eh, yung bali na nakagawa ko sa Ito! Kahit sa... Nakapalo mo na yun. Ano tayo? Magkano mo sila yun? Ano, Lord? Ako na dyan,
Tangay. O, ay sa pinakata si Piso ba? Patatoy! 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 Baka yung ano, baka ng tuwa. Uy! Timok di mabok! Eh, naman sa atin yan. Wala ba dito? Sa katin nag-episode. Saan ito? Ikas na? Sigurado ko nag-gear ako. Tulog na yun. Puta niya yung saving. Ako pa mo na. Sige, just na ito. Ito sa akin. Tama ka pala. Uy, tama yung maganda. Ayok ka. Ayun, ayun. Sige. Hello. Daw yung buhay. Bye. Sige na. Pulot-pulot po. Uy, puta na ba tayo sa... Hello? Hindi itong bubuhay. Kapare ah. Kung tama na, yung na. Kundi nagkabuti ka na sa kasi. Ako sa atin yun. Kasi na ito. Ito po. Hindi ka sa loob ng... Uy! Ang tao. Ayaw, video. Ay po, sa pangay. Ganyan ka sa kasawin. Bakit? Puso. Yung ay yung misis yung pinaka pero parang kita sige ito kami natin Dale.
mangat. Uy! Ay, nakadakit ako dito. Bro, sige kita to. Kaya kita to, dito. Sige. Hindi yung sa likod natin. Kaya medyo may mga kasakas. Sige mo sana. Ngayon, sana natin. Innovate! Ay, puta nga, sayang. Ah! Ay, doon magkakot ako. Ano nga, ayun pa. Wala. Wala malayo. Wala minsan. Puta paslaw. Bigat si. Ayun ako taligong siya ka. Ayun sa kita to ha. Sige sa kita. Well, ikaw, ikaw go. Subscribe kami mga mano. Halika na, mano. Puta ka. Bakit na tayo? Hindi naman ako. Wala din mo ano. Ako? Nakadarap ko. Nagataksay. Kahit kumilos, kahit umulo, gusto buwa pang ay. Sige. Bugado ang brad. Bugado daan. Mag-ace. Mag-dimba lang. Oto rin lang doon. Kailan na naman? Kailan na po? Ito naman, ano? Oh, yun na.
ba dalo? Yan ba bayo din? May nagagap na nga, isigin na nga. Uy! Ayun na, go mo na! Hindi ko kaya nga yun, dumading ka na. Why? Yung naggawa pa kahit duway. Ubusin niya dapat yun. Tapos eh. Cheers, eh. Shot, baby. Bigay ako. Ay, lang. Bagay. Ito yun, mga sa loob. Ito ay mga bubo. Yun naman yan. Kahit ano na, dadating ko kung ano. Ito na, Gio. Gandang ka daw. Gandang ka daw. Sa likod mo. Utang tayo. Nag-atol ka. Ang unang Pinoy. Bakit Pinoy? Tutang naman. Hindi ka daw si Dito. Ano? Tutol? Hindi sama. Uy! Uy, si CJ! Ano naman sa akin? Yay, Brad! Tawag ka? Sana po kita. Ngayon na naman yung naarap kayo. Regado ka, Brad. Maraming marasaan. Sorry, no. Ada gusto mo, boy. Ay, gusto mo kaya. Ako na wala ba ito, Ludo, ay. Kasi, tama, pag-break mo nga yun.
TG na naman. Ay, yung B. Walang TG. Vietnam. Balas, nakita niyo nga mga kapitbahay. Ako, nakakainin ko yung Biniglog na ba ako sa Jay? Yabot ka rin nila. Yan ang Jay. Bro, ano yan? Utang ay, sayang ka. Ginawa sa mga sinigang. Gamsa ka nung gawin. Yung sa ko. Yung poratiga. Bantat, ugit kaya sa gawa. Habo. Pagkayo. Bawa 75. Sa ano yan kami? Bye, Papa Friend. Hindi naman ako vlog sa buo. Tapos mo sa ulo. Libro ka. Ha? Magdarang ba? Dahil magkaroon ng nalaban. Tapos pagdalaw sa nila sa bata. Bisaya. Uy, lakoy. Problem ka na ako. Salamat sa kapaan. Uy, nako. Kanina po ano. Ayun. Uy, naku.
May ini nakalang. Isend mo ko siya ko na kung matin mo siya na Word. WP Spanish. Ano ini sa search na? Taro lang. Pero big ko nito. Saya apa? Ayos na. Duwang page ini. Duwang page. Okay lang. Dahil mo kaya ma-edit. Nakalang. Kung maset mo dyan sa legal, ilag mo sa legal, may option, bakong letter. Saya mana?
Ichi. Ay! Ay po, tangina mo. Malat ako. Nabuno, nabuno. Pagkiling ka. Lulok-lulok po kayo. One to ten. Ay, ba? Ay, Yes. nagkagaroon ako sa mga dyan, oh. Lagi lang sa mga dyan, oh.
Maria. Okay lang sa po. Kaya po, Hello? 26?
Mawala naman ako. Ano ba natin, no? Ipatagali mo kung nakagali. Gali ka. Iya talo. Talo. Ah. Ay, nato. Nato. Barag na naman duman. Ano yung kinao? Iwan mo pag pumunta ako. Ah. Ano, no?
Bigyan ko yung sunod. Ano ba mo na yun? Eh? Gusto ko nga yung Dubai dito. Nakulo. Sabihan mo sa gitno. Ano? Tayo ako.
Ito nga eh. So, yeah. Yeah. Yeah, no? Pwede lang. Pwede pa mali. Oo, sa balik na. Ito si Jiwa Grande. Ano ba kasi? Minsan ba din? Yun. Ano? Open na. Kaya ba bigyan sa bed? Ha? Ano pa? Ari. Ano nga yung buka mo? Hindi. Le? Opo. Le? Wala ano brown. Ang ganda siya. Ito lekit lang. Diyan na buka. Budget din ako. Ayun ko na ulit. Out na sa to.
lumalabas. Bigyan nyo lang. Kung buka na Woo! Tuwangin siya to na yung motor. Lecha! Perfect is! Hindi mo manalo ni Biggie Boy. Hindi kita sabihin. Saka, saka, ayos yung lumakas ako.
Yo, yo.
Punta ka. Ano yun, makakapulog? Ikaw ka na. Yun na, kagandahan na lang. Magasuha. Ikaw, Luayo. Ano yung divine feeling ay Woo! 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 is bahari pero ako din, ubuso ka. Wala naman ako din. Ha? Wala naman ako. Siguro, wala ko lang mga Woo! Woo!
Matamdaman ako. Buti pag ito. Yung ano na, ay, uy! Dahil pa nga, duo. Kasi, sakto ko sa mundo ba? Kakatoy! Kita mo naman dyan, Jason. Betul Jason. Kan, maligit pa doon. Sabi mo, ano oras na? Ano, dito. Mapasaya. Pero lang din. Diba? Minit na. Kaya
Yun yung sabi ko. Sabi niya, kaibigan. Kaya nga, may paano ikaw, paano mo, mo araw na sa pag-ibig, kung mangyari yung back to back. Yo, kaya kung mangyabag lang, ano babae, pero gabos. May ano ka ba? Discipline? Kaya ba tapos yun? Ano nga nagpa-plastic?
O pinsan to, ano, nakapinalagay ng mga sinita. Duruan na sa Tersun. Pero tuminod ba ito? Duruan kita yun. Duruan kita si. Naroon ba ito?
Kami nito sa inyo rin. Medyo go brown. Alam, hindi ko sa tuloy. Ah, wall po ba yan ba?
Yes,
Yun. At naman sa 1, 2, malipit na lang. Oh, what's up, thank you. Oh, ginabawat mo, butulong. Gano'n ka rin. Hindi pa ba yun? Hindi mo. Hindi lang pa. Yan, si ate din. Yeah. Yeah. Ano? Kasi ate mo. Yan.
Pwede ba ito sa sampayan? Na, so, ano saan po na taan? Kung mag-pwede naman sa sampayan, yung sa gawin, yung sa sampayan. Akin lahat, gawat.
Buang ka. Opo. Yeah, paano kung voucher? Klase.
Kuya, libre na ako. Wala na ako na ngayon. Ay, naya. Open sa phone. Ay, naya. Tatay, para tayo daw naman ng kuya. Ha? Tayo daw naman ng kuya. Sabi niya sa phone. Sabi, Niya. ano may pakayo dura naman na kayo doon. Wala na. Mata. Wala na ako kung ginawa. Niya, maganda yung gusto na binasiya. Saan sa salita? Ako, kasi pakayo na lagi. Hindi na ba ka nagsabi? Ay, naya. Wala na kita oh. Ano yan? Reyna, naman yung Wala ka doon ako. bubo. Oh, Bubo. oy. Sarap ni Kuya. Take it na porta. Kung nahilig ko kung ano mga kalabas ko. Ang piti niya, gamitin niya. Gamitin niya ito. Sa iya. Sa iya. Napakasal sa iya. Hindi ko pa makalitan. Ay, oo. So, para maano na kami. Ikaw kayo to, nakatira. Mabit show. May show. Ano meron ka? Sabi ni Meron ka? saan? Lambing. Parang ko pag nag-open ako din di matches na naman siya. Okay, okay, siya. Tulong kanisa. Rizal. Eh, kung pwede siringin. Mas, nakasiya na interview kasi sabi ko sa ita, walang talaga
Bawa ka niya. Yan ako muna. Kuya. Yay, bawa ka na eh. Kuya. Naka. Tama ba yun? Manika? Yay, nakuha mo na sa Arbele. Paano? Review. Yan, sing-sing ine. Wala, teka. Ine. Iyo. Sing-singin ko yan. Yan, teka anak ko. Siguro, siguro dati. Sa akin, sa Day pa man din, kaya nagkakawag pinsan ni. Nag-cellphone pa ako. Pare ko, buo po.
Ito. Ito. Pagkabog na ng mga Ah! Ay.
Opo. Nasend ko na ito dyan. Kaya sa baba lang. So, sunod na doon. Sa water pa.
Iba pa yun. Iba pa yun. Ulit. Yan, yan. Marang ang Bye.
Ano ako umiyak? Ha? Hi.
Yan. Sweet pa sa nakikitin, ha?
Reward. Ano? Sabi? Mabili ko? Ayun. Ano ka na tayo? Dapat sa tao.
Ano yun, Maria? Yung sabi ko, duwa yun. Quattro tabi. Duwa ba kaya? Quattro tabi ang Isa ko kung papel. Ayan, na-expect ko yun. Diyan. May ano ito.
No. Ito po kaya iba pa. Kaya aray. May manibigan na ako. Ito pa lang ay Nabawi ako. ay na. Ano ka na yan? Diba? Ang ganda ni Tani.
Cantik na. Ano sa idea? This one dyan, Luya? Nakabaw na niya na ano, snake yan. Sain! Sain! Medyo,
Ha? Yan, nakatarpihan. May sirang ka ba, Jay? May sirang ka ba, Jay? Ha? Ano, Jay? May sirang ka pa rin, ha? Ay, kayo? Ha? Ay, nakakatawa. Hindi mo diba? May naghanap si Ian. Sabi ko din naman na best ko. Ano kaya ba? Off na to po. Pag si Ian, kaya ka na. Hindi mo gaya na. Hindi mo gaya. Kwarto yan. Konti lang. Ha? At mga ilang.
niyo. Open tayo sa bullshit.
Sawa. Minong may pagkakuha ng Uy! Dinadong mo sa video. Dito yun. Hindi, ako. Yeah. Dinadong mo sa Ito.
kaya. Hindi mo mga din. Nako. Ay, Brad. Teka naman, nakikita mo lang. Yung baba mo, Brad, yung hindi ka pa to. Di ba pag tuloy? Saka hindi. Ganun ba? Ha? Alam. Gusto ko na ng buhay ko.
Then ngayon, marami ka. Ikaw mo guys, ano mo ka nisi? Medyo ba? Pero pwede mo naman kulang. Tingnan ka. Pero hindi mo kaya. Ano mo na lang? Siguro, Okay, dito ba? Kaya kita, ito ulo ko yung ano na mga best cake, diba? Robot di mo. Diba? Ano yung kilig kayo? Ayun na. Ayun na. Ano pa nga? Ayun po. Yung kayo. Uy!
Mabilis yung ano ako. Uy! Four. Uy, naku ba? Woo! Ubus ngayo. Iyaw ka, Ben. Iyaw na ko doon. Ubus ngayo. Ikirat na pinili. Wala ka kaya. Di ka magadan. Ubus, Ben. Ako, body. Wow! Puta nga. Talak. Ay, yung palikot pa sa likodan. Puta, ubi. Puta, ubi. Ano ba? Puta,
Kung kaya ko niya lagi yun. Figure eight. Ay! Ay, yung paligaw pa pala dumalo sa likodan ko. Lago ko nga, yun. Sulo na sa niliro. Kahit hindi ko kaya.
aking nabubuhay, 24. Ang galing yung pera dyan po. Yan yung blockchain na po. Yes, ano. Ikaw naglagyan ng pagkakaroon mo sa Oh, gilid yun. Ayan. Popcorn. Ito na lang ito. Ito ko yung corn. benching ka ba? Sabi ko si Kuya, Boy! Benching ka? Pinte, tagpulo.
Gawa na. Sabi ko ng strangers. Wrong. 46. 46. Sige ka sa mag-ibig. Tulong. Dito na. Hindi na yun. Mapadurog yung on. Ay, ano Brad? Pag-ano ka? May salo ba? Yes, Mama. Babae. Oh, parang Amerika. Check na po. Eh, mga bed. Labas pag-flash ko. Bebe, kami. Sige, mali kita kapil niya. Ano sabi ko? Upang na yun. Nakangayon ka. Nagkatang kayo? Aba ako daw, pero kasi sa doon. Dito. Sanay ka naman din ako. Hindi ko na po sa one time. Medyo may pinakita. Eh, kato ayo, payo. Laba po naman nagpupagura sa yung bala. Kayang hype, nagano yung maubos ang bala. Parang ko na sa doha, na-flash mo. Bago yun, puro lang. Sige yun, kaya ba yun? Ano yun? Pagpira. 7. Diba? Ibig sa akin. Low, bago.
Tanggalin mo yun. Siguro yun si Boy lang. Naglaban sila yun. Ah, nalono. Naku, Laki mo na din. naku, Oo man, so na ano mismo. Uy! Isang ayaw na. Kulit ka nga, pati hirap na rahat. Buti, bubuhat ako na yun. Tapos ng mura. Tapos mo ng mura. Pagkagubi, palis na friend, ang bahay ko. Sige pa, Bebe. Bebe, Robraw. Bebe, Robraw. Oy, yun yun! Kaya mo dyan sa likod, Ben. Ayan sa likod.
Eh, sa place mo ng helmet ka na. Wala sa likod mo. Wala na ang yan. Wala nga nga. Blake, Puta ka nga eh. Wala. wala kayo na lang. Puta nga, 61 ka na. Create. Create. Design. Hindi ka na dyan. Puta ka nga eh. Brad, Brad. Kami na wala na mapapaan. Puta nga eh. Puta ka rin tinda. Naglaro. Puta nga yun. Sabi niya, dua ako siguro magkatapos. May sunod naman dyan. Ay, puta sa likod. Okay. Sa likod. Uy, putang na, parang balang ay.
Bakit ko na yun? Binigyan lang sa dua. Binigyan sa baba, sa baba. Eh, talagang. Ano ko kayo? Matulita ka niya kung nanay. Ay, mabet. Bakit matulita ka ba? Sige na po sa brad. Sabi niyo lang ako po. Eh, eh, sige, kilala. Kilala. Oh, Dito lang po. Kaya nga ito yan. Oo, kayo na laro. Naparoon na yung brad. Wala ko nga. Grabe. Meron ako magsusunod. Oo, sarap na ka naman doon. Kung may lang, Ay, ko, ayan siya daw, sige, bibete nga kami. Kaya, sige. Ano lang mo na? Kaya,
Matira pa siya, Obe. Makapasabi siya, oo, balik ko sa PJ. Ako na yun. Paano nagiging Pag-naman nagiging ano na na yun? Zero-zero ko na lang. Bakit yung company? Ikaw rin yan sa Ito mo, eh. Kung gusto ko ka naman kung ay
Maintain the right. So, makakawag ko. Hindi ako.
Bago daw, saka yung kape. Away na ulit natin.
tayo. No. Out lang tayo. Pag nasa tren, Out na mong tawa. Piso ko na yun. Pero sa pero sa Wait.
Marayin niyo. Pumasok ko. Nag-rang ka? Ano pwede ka nag-rang? Makakawa na si Tony. Teka pa nga yun. Dapat yun. Pakawat mo na.
Movies. Ikaw mamustan? Maraming palang degree. Kasi, dalawa, back-to-back. Wala akong kayo. Ay, ano na, sinakadali sa ipiran. Nawala ng hindi magbakal ka. Hindi ko na bakal ka. Kita. Hindi mo nang gati siya. Magbakal ka. Ano ka, bakal ka? Gana, narinig ko mo na. Ano, bukas mo, ano? Ayaw na nakagadan sa'yo mo. Right. Sa hindi pala siya. Grahan. Sakto. Hindi mo tigtitig mo kung ano. Hindi. Nakagin mo pa ba na? Una ko, ikaw ka na. Kung sa nag-awat kita, yung si... Yan. Ikaw ka naman pala ng shooting. Ay. Yun na. Magkumang ka na sa... Ano? Hindi ko nga yung... Ay, hindi. Yan ang... Tama, ito niya ng yan ang baba. Yan. Sorry pa magkaroon pa rin sa'yo. Tara. Parang pre. Ikan dahil. Guling kami. Tama. Bukan. Bukan. Ay. Hoy. Ay, lapan. Tama. Hindi ka na mag-ibo. Hindi na siya nakita.
Chokot. Sinunod na itong line. Isa pira. Nice one. Let's see. Ano nga yung pangalan mo? Na, ano, Jasket. Itinakit. Ako pagaw. Ano galing? Jasket 1. One. Jasket 1 is not texting. Barbara Manage. Oh. Sento. Bubo ka. Ikaw bubo. Ako ka umakit. Ulitin na. Dati. Dati. Nine. Ako mo ulit. Yes. Ako mo ulit. Malaban ako. Ikaw, malos. Yes. Relax, ikaw, alo? Alo? Tama ito. Pasling. Ikaw na inutan ako ay hindi ba tao? Bati after ko kasi silang feel. Oh, well noon. Dati man stay ako naman ah. Ako man nga niyo. Bigyan naman ako ko yung nasa labas. Bigyan naman ako ko. Okay. Dami siya sa gabi. Ano, pag-uwi ko ng tulong. Tapi si Trope. Hindi mo tanaw ko ng tanga. Hindi ko na. Wala ko dito pala. Tanga kapag aray, di mo nagpapasleep. May water tayo mo kuya di. Ayaw mo. Pinatay mo ako papatayin mo. Hello? Wala. No. Hindi ko na dito. Di ko pa managawa ano. So, Boy, here. wala ka dali. Ano? Hindi just feel. Yeah. Kaya masundo. Tik talaga.
Sabihin mo na yung magali. Oh, go. Oh, shoot. Boy. Diba? Iya, tipo naman yun. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Bulukan. Yeah. Bulukan. Ikaw naman yun, bulok. Orang pa break. Pero sniperan. Ha? Sniperan. Zero negative 9. Kami na. Oh, Energy. tutungan. Gagan mo. Oh, loob na ka mga nibol. Stan. Saro. Sayang. Bakit? Nandyan? May sinanong? Ayan. Si Kutali, Libor Sultan. Stan. Nibol. Sabi mo kay Sultan. Sultan nga, nibol sultan na ayos na nibol. Ano na yung Sultan Dragon? Dragon? Nibol sultan. Libor! Nibol. Bakong big sen. From ano, Sebe. After ano, Bebe. Hindi na tulog. Walo. ano kung nagiging espada. Iyon lang ang mata. Kaya pero ang pinakabulok na siya. Kakagi po niya ulit. Erang bata. Ano daw siya doon? Kaya yun yung kaya. Jade the Scare. Mas Which is a bridge. Ito. Dapat na nga. Basta ka di yun. Tikay! Ay, yan na talaga po si Joseph. Yes. Alam mo rin. Gusto na yun ako. Ikot ka! Ito na yun. Inaiwan tanga. Yo ko sinik mo. Puto card na. Ayaw para sa tanga. Dito. Matagkat. Yes. Wala na. Ay, no! Tama, halila. Halila. Whoop!
Uy, sa tinagero. Oh, di ako pala ng tanga. Hello? Oh. Jogi, tulungan mo. Jer, tumaba mo. Jer, tulog. Siya ko sanay kang tutuwar. Hindi ka lang ba? Sus, bilis na wala. Nakulong ko dyan sa mga na. Uy, si JM. Hey. Doon, doon. Pak, pak, pak. Yan na. Hindi ka na sinakapal. Yung ganyan, doon. Dali ko lang. Sa'yo. Ay! Siya ko sanay. Lalo, makulong ka na. Yun din na, igo. Baka taubo ka ng postcard. Uy, ito ganyan pa. Taubo ng postcard. Ito? Ano, nalikan ko. Makulong na. Nakakalala. Yung buko kape. Kaya ulo ng Di ba? ulo si Mario. Di ba niya ticket? Chilikin na, chilikin mo. Sabi ko. Tato, stop. Babalik ko kayo. Ako yung din para pala yung waiting day. Kuya mo? Good five. Grade 6, grade 8 na yan si Kuya Dick. Grade 6, Arcos. Ay, grade 9 na pala. Ako si Ate Rose. Pinalitan ang school bag. May school bag. Pag ang gusto siya nakalit. Friendless pa tao. Friendless kaya din dapat. Gusto ba ang hil? Huli na ko yun. Ito na ko. Ay. Ay. Tapos kaya
Ikaw pa naman, sige. Oh, hindi ko nga. Buwan. Kali ka ba ka? Gusto ko ba yan? Wala ko. Kali ka ba ka? Tunay. Ako kanya ang padyante na sanay. Oh, okay. Abangers! Kapaslinan! Uy, bubo pa peraker. Ilang nga school sa school to? Libre? Naurang ka. Kaya? Naman, tika sa Uy, gandang. Boom, bulat ka. Ikaw, okay. ganyan talaga yung nabuhay. Longso. Uy, bulat ka. Magkano sa'yo? Dos. Sige, bulat mo kumain. Ikaw. Bumbon. Ayun! Mas lang naman hindi mo nagkagamit ng kudo. Yak, day ko lang sa tao. Ano yun? Bebe, lang day ko. Boom, patay. Patay din siya. Patay din siya. Nangiwan. Ano nga na hindi? Tabag yun. Sultan sila. Uy! Doon! Kaya ako tapos Kapatikin mo ko to sa'yo. Kapatikin ko to sa'yo. Ang sarap mo. O paano ba rin mo kung wala kayo? Pero ano, parang... Kapatikin, isus! Wa, anong kapatikin? Wala kaya. Thank you, Gigas. Naman siya po.
Ikan mo, Ger. Hindi ka na yung iba mo niya. Ito mo dan. Start! Alot, mana pa nga niya ako. Start na ako, Ger. Sige. Alot! Ikaw, Black Widow! Alot. Asa ka mo? Lagi ka mo sa harang bala. Ano ba? Ya, ano, Ger? Likod mo, G. Asa. Wala dito. Yang check mo ba? Sila na ko. Alot! Likod yun. Three colors. Piso. Labanan. Black colors. Bombers. Agad! Meron pa rito? Ano kaya? Pero counter. Ito. Bubulat ka. Yan o. Ako. Tara, joke. Uy! Nagulog to. Isumba. Popcorn. Pakala popcorn. Uy! Ikaw na ni Jasper. Madali na sila. Ano na ako? Uy, si Jasper. Para agad. Kasi gawan mo. Ano maganda sa'yo mo? Ako na ako sa... Hindi. Mami, pag nagmukha ko na gamit, Kaya sarang eh. para siguro. Okay, my turn now. My turn now. My turn. My My turn turn now. now. Okay, my turn. My turn now. Matagal kang bubo ka. Sabi ka, sugatan na ako.
Temboy ka niya. Yak, tatadam pa. Agad! Ay, may tinapay. Ay, kung ako nga bilis pa. Ay, kung maganda. School ko na sa nabigyan. Hello! Ayun, nag-stop. Ano? Agad! Wala nito. Madaya. MP1. Nag-auto ka doon? Nag-auto ka doon? Hello? No, DJ. Yung sneaker ko. Isko, Moreno. Call you baby. Call you baby. Call you baby. Call you baby. Agad! Are you nag-respond? Ako. Pagalanji. Sige, ang bulog lang. Bulog lang na dati. Ikan din ko bang balang? Yung malaya. Yung manako. Gusto! Isang pindol ko na lang sa'yo. Agay, ang aking balik. Ako muna si mama mo. Tapos ko na mama. Ma, ako ka. Nabutan ko na daw. Hello? Hello? Bubu itu, bubu. Bubu. Ah, baka bubu, bubu. Bubu. Correctly. Bumbisi. Ito! Wala ko dito ang buhay. Ang kanyang pinatako ngayon. Tita, Ay, ganyan. Pam. Kung ko na yun, sige.
kayo. Siri kung kumandaro ka mo. Now, siri kung ikaw, piyo, di mo kamagana sa alaga kain eh. Sabi siri ko, magulong. Nanda ka ba eh? Mabos ko eh. Oo, sige mo. Kain. Arani sa to, Ganda. tanghal, malayo. Malayo nga ito. Kasi yung video. Pero matangkad. Ay! Ay! Yay! Tulog ko lang mo. Out na sa or na out naman sa one to out na sa one to Apa sa to? Oo, bunti ko. na pumato na ako nandiyan pero